everyone! Welcome back to Learn Homoselia's Vlog. Naghahanap na po ba ng snacks pero ayaw lumabas ng bahay at medyo nagtitipid. So ngayon po, magagawa po tayo ng corned beef patty. So pwede niyo po itong gawing pang-ulam or pwede din pong pang-snacks at ilalagay lang po natin yan sa burger buns. So meron ka na pong isang burger. Lalagyan niyo na lang po ng cheese. Pwede din pong lagyan niyo na lang ng ketchup. Meron din po yan sa bahay niyo, makikita for sure. At saka mayonnaise. So guys, samahan niyo po ako. Gagawa na po tayo ng ating corned beef burger patty. We have here 2 eggs, corned beef. Our corned beef ay ilang ml nga ba to? 260 grams. Tapos ang ating flour, about 1/4 cup of flour to 1/2 cup of flour. And then, syempre ang ating Toby, huwag kang maingay, destructive. Ang ating pepper, salt, taste. We have here our lemon, we don't need lemon pala. We don't need luya. So, ito lang. Bawang. Hey! Ingay! And then, our sibuyas, or this one na lang po ang gagamitin natin. Kasi, gawa po tayo ng ating burger burger patties made of corned beef. Okay, let's start. Kaya. So, I'm gonna use ito to open. Oh no. Yan. There you go. So easy, but ako ay hirap na hirap. In a mixing bowl, let's pour in our corned beef. Ayan. Tapos, lalagyan po natin ito ng isang piraso ng itlog. Tapos, haluin lang po natin ito ng mabuti, then set at aside. Okay, 2 cloves po ng garlic. So, hiwain po lang po natin ito ng maliliit na hiwa. So, maliliit lang po ang aking ginawa dahil para hindi po mahalata ng mga bata. So, we have here our onion. So, cut lang po natin ito into halves. Pero, kalahati lang po ang gagamitin ko dito. Tapos, slice lang po natin to same as slice po ng ating bawang.
Once it is done, ihalo na po natin ito sa ating corned beef and egg mixture na sinet aside kanina. Tapos, isama na din po natin yung ating garlic. At ngayon ay titimplahan na po natin ito ng ating salt and pepper. So 1/2 teaspoon lang po ng ating pepper. Tapos you can put po pala seasoning granules para po sa dagdag lasa at aroma. Tapos ilagay na po natin yung ating 1/4 cup of flour at haluin po natin ito ng mabuti until it's well blended. So, now for the frying process, maglagay lang po tayo ng oil sa ating skillet. Hintayin lang po natin to na medyo mainit-init na po yung ating kawali. Ngayon, mag-fry na po tayo ng ating patty mixture. Shapein lang po natin ito into patty shape. Tapos, hintayin lang po natin ito na maluto or hanggang sa maging golden brown po ito, both sides. So, yan. Repeat lang po natin yung same process sa ating cooking. Ayan, luto na. See how nice our corned beef patty is? So it's crispy outside and it's creamy and moist inside.
Ayan. So, ilalagay na po natin yung ating patty or ating corned beef patty sa ating burger buns. And then, lalagyan na po natin ng mayonnaise, tapos ng ating ketchup at cheese. Sa mga ayaw po ng cheese at ayaw po ng ketchup, ayan. So, pwede nyo naman pong hindi lagyan. Katulad po ng akin dito sa aking anak na isa, sa aking panganay, ay hindi niya po pinalagyan ng cheese at konti lang din po ang pinalagay niya, ketchup and mayonnaise. And there you go. Our corned beef patty is already done. If you like this recipe, just like this video. And don't forget to subscribe to this channel and hit the notification bell for more updates. Ito pong muli si Lorna Hermosilla na nagsasabing, ang mga bagay-bagay ay napag-aaralan yan. Basta may tiyaga ka lang. Thank you so much for watching and I'll see you again on my next video. Guys, please do support my very special member, Madam Chisha Chu. Her videos consist of travels, informative videos, and the life of OFWs. Don't forget din po, pa-support din po ang aking super seeker na si Mamila Life Vlog at ang aking super chatter na si Rainier Bawe. Please do subscribe din po ang channel, Millie Grace Dahoya. Thank you so much everyone for the support.